Ang binigay po sa aking paksa ay uh, ang uh, patakaran sa edukasyon sa panahon ng batas-militar hanggang kasalukuyan. Uh, well, Sa totoo lang po, uh, napakasaklaw ng topic na ito. Uh, Pinag-uusapan po natin ay uh, patakaran sa edukasyon na sumasaklaw sa kalahating siglo halos na no, umula panahon ng uh, diktadur, yung Marcos uh, hanggang kasalupuyan. Kaya ipagpaumanhin niyo po kung magiging pahapyaw ang aking uh, pagtalakay uh, at uh, hindi po talaga makakapagpalalim sa maraming mga bagay. So mas overview lang talaga uh, at pag-highlight pag sa tingin natin mga naging mayor na Uh, landmarks, policy landmarks, kumbaga sa education policy na humubog sa sistema ng edukasyon na uh, meron tayo ngayon. No? Okay, so uh, unfortunately, uh, hindi po ako nakapaghanda talaga ng uh, uh, full-blown PowerPoint presentation. So meron lang tayong, siguro isi-share ko na share screen na outline ng aking magiging uh, discussion ngayon no. Uh, so eto uh, ito po. So ang patakaran sa edukasyon sa panahon ng batas militar hanggang kasalukuyan. Uh, so unang bahagi ay konteksto, susunod yung pagtalakay sa uh, patakaran at uh, pangunahin ay uh, sa pamamagitan ito ng uh, pag uh, paghanay ng mga batas no na humubog sa ating sistema ng edukasyon. Uh, so of course yung una muna magsimula tayo sa historical context. So uh, simula sa uh, sa uh, panahon ng diktaduryang Marcos uh, mula 1972 hanggang 1986. No, at yung context na tinutukoy natin dito, konteksto pangunahin yung uh, economic, no, uh pang-ekonomiyang konteksto, yung mga mainly mga developments uh, sa larangan ng ekonomiya dahil uh, sa ating pagsusuri, siyempre mahigpit na nakaugnay ang uh, ang sistema ng edukasyon sa um, sa modelo ng pambansang pag-unlad or national development na itinatakda ng uh, estado okay uh, so uh, para sa um diskusyon ito no uh, tatalakay natin una muna yung diktaduryang Marcos yung, yung 1972 to 1986 period um in in uh, uh, uh sa in terms of economic development pwede nating uh tukuyin yung panahon from 1972 hanggang eh uh, simula ng dekada 80 bilang panahon ng uh, uh, itong kiniklaim din ng uh, mga makamarkos na historical revisionist 'di ba na meron talagang panahon ng economic growth. So um ito yung uh, mula sa pagdeklara ng martial law hanggang sa uh, dulo ng uh, dekada 70. Uh, so ang description natin sa period na 'yan more or less s'yempre nagiging very general tayo panahon ng uh, debt driven growth so um, uh, naging globally naging maluwag ang uh, access sa foreign debt uh, nung panahon ng uh, martial law no nung early 1970s uh, at uh, kumbaga uh, si sinunggaban ito ng uh, rehimeng Marcos so ubutang ng malaki no at dahil jan lumobo ang foreign debt. At uh, ginamit ang uh, utang na ito uh, upang uh, pondohan ang uh, uh, public uh, public infrastructure. No? So merong, kumbaga uh, ngayon ang tinatawag ang uh, parang equivalent niyan something like build build build. So na may may public infrastructure program tapos uh, pag pag pag-subsidize sa uh, mga uh, domestic industries, agriculture and so on. Uh, so uh, uh, nagkaroon ng malaking role ang estado sa pag-subsidize uh, pag uh, at pagpabor sa uh, domestic production in industry and uh, agriculture. Pero alam din natin na sa panahong 'yan ay uh, uh, namayad pag at namayani yung uh, tatawaging crony capitalism. No, so of course sa mga halimbawa niyan no, sa so pagdeklara pa lang ng martial law ay uh, ginamit na ni Marcos ang kanyang uh, mga ang kanyang poder para well agawan ng mga negosyo yung yung mga kanyang yung kanyang mga yung mga tinatawag niyang oligarchs no sa lumang lipunan uh, habang itinatatag niya ang kanyang bagong lipunan so ang pinaka notable example niyan of course yung uh, pag-agaw sa mga negosyo ng ABS-CBN ah, uh, ng ABS-CBN ng mga Lopez no yung uh, ABS-CBN uh, Meralco and so on at pagbigay sa kanyang uh, mga crony So the notable cronies being Roberto Benedicto, um, yung fraternity brother at uh, classmate sa law school ni Marcos na naging isa sa mga pinaka um, malapit na crony no, na nag for example sa sa pagpagbukas uh, ng mga Swiss bank accounts ng Marcos Copol at uh, kahit right before the declaration pa lang ng martial ay nagtatago na sila ng kanilang uh, uh, ninakaw na yaman sa mga Swiss bank accounts so ayan si si Benedicto example ng malinaw na example ng crony tinake over niya yung uh, ABC ABS-CBN Meralco uh, uh, and and some others tapos eventually uh, inestablish yung monopolyo sa pangangalakal ng asukal no both the domestic market tsaka yung importation ng sugar at merong buwis o levy na ipinataw din sa pangangalakal ng ng asukal so kaya napakalaking uh, yaman ang uh, na nakonsentra sa kamay na, na, ng mga, ng Cronin si Benedicto at saka ni Marcos um ganun din yung isa pang famous example ng crony capitalism, yung uh, um, sa kaso ni Danding Kuhanko at pag-establish ni Marcos ng, uh, ito, ng uh, coconut ng, ng monopolyo sa importation sa well sa trade and exportation ng copra no so alam natin yung famous Coco Levy Fund No, uh, isang basically buwis na pinapataw sa pangangalakal ng uh, copra uh, nasa control ito ni Don Tincoo uh, ginamit niya para eventually ma take over ang United Coconut Planters Bank San Miguel and many others uh, at uh, hanggang ngayon practically hindi pa hindi pa talaga natatapos ang kwento nito No, um, okay, so yung uh, merong pag-unlad nung dekada uh, 70 um, per, uh, tapos nakadepende ito sa utang, foreign debt, in particular murang utang. Uh, ngunit uh, hindi naging sustainable at isang malaking factor yung uh, cronyismo. No? Uh, corruption, cronyism. Um, tapos 1983 uh pumutok yung debt crisis at hindi na nakabayad o nag uh, moratorium sa debt payment uh, ang uh, in other words nag default ang uh, Pilipinas sa, sa pagbabayad ng kanyang mga utang uh nagkaroon ng matinding uh, economic crisis uh, pinaka matindi up to that point pinakamatindi uh, since world war since the post war period in the post -war period uh, uh, so ang nangyari nga ay uh, pumasok ang IMF at nag-impose ng mga structural adjustment na tinatawag uh, na kondisyon sa pagpapautang. Uh, so kasama dito ang uh, yung mga tatawagin natin ngayong mga panimulang free market or neoliberal reforms. Uh, so kabilang dito yung uh, uh, privatization and deregulation. Uh, tapos nun, uh, nagkaroon of course, isa sa mga factors din, yung matinding economic crisis. Kasabay nito yung matinding political crisis, uh, buongan ng pagpaslang kay Ninoy Aquino Uh, so yung kombinasyon niyan eventually ay nagresulta sa uprising ng EDSA na nagpabagsak sa diktadurya Marcos. Uh, tapos noon uh, yung post-EDSA uh, republic, no? So nakabatay sa 1987 Constitution uh, in terms of economic policy Uh, matutukoy natin yung panahon ni Corazon Aquino bilang actually pangpapatuloy ng structural adjustment at pangunahing uh, priority pa rin ng uh, uh, Aquino administration ay uh, makabayad ng utang no so so um, uh, parang uh, uh, austerity ang isa sa mga tanda ng uh, patakarang uh, patakaran ng gobyerno sa pagbabajet at iba pa. at uh, pag pagimplementasyon ng privatisasyon at deregulasyon yung maraming mga um, crony corporations na tinake over ng gobyerno sa ilalim ni Marcos uh, yung mga nalugi na may mga state back or sovereign guarantees kaya dumami ang mga um, mga government corporations na essentially mga non-performing assets uh, sinimulang i-privatize uh, ni uh, sa panahon ni Cory tapos uh, mula panahon ni Ramos hanggang Duterte ay uh, panahon na ito ng tatawagin natin ngayong globalisasyong neoliberal. So yung uh yung uh, pagpapatupad ng uh, mga patakaran ng uh, pag-akit sa pag-akit sa foreign investment no pagdepende sa foreign investment para sa economic growth uh, at para mangyari ito kailangan ng uh, full blown free uh, market reforms so yan ay yung uh privatization, deregulation and liberalization. No. Uh, so nag uh, sa so panahon ni Ramos, uh, yan yung panahon ng pagpaloob ng Pilipinas sa uh, GATT WTO. Ah uh, nagtuloy-tuloy ito so more or less may continuity in terms of economic policy actually mula panahon ni Ramos hanggang panahon ni Duterte. No pwede syempre malawak na masaklaw na panahon yan pwede mo pang i-subdivide yung mga mga uh, yang panahon na yan um, for example yung epekto nung 1998 uh, Asian financial crisis yung fiscal crisis na diniklara ni Arroyo nung uh, uh, maagang bahagi ng kanyang uh, term uh, tapos yung implementation ng mga uh, uh, sa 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 ng uh, ng IMF, World Bank, atcakan ng uh, ng mga ng global finance ay mga uh, positibong uh, reforma sa ekonomiya, including imposition ng VAT, no at expansion ng tax base and so on pag-exit ng Pilipinas sa uh, IMF uh, supervision by around I think 2007 byon. Uh, tapos um ay na tuloy-tuloy na implementasyon ng privatization, deregulation and liberalization uh, mula panahon ni Gloria hanggang panahon ni Duterte. Ang pwede pa nating na um, ang kakaiba sa panahon ni Duterte ay yung uh, panunumbalik ng uh, isang forma o isang anyo ng crony capitalism. Uh, ibig sabihin yung lagtarang paggamit ni Duterte ng poder ng Estado para paboran ang kanyang mga crony. klaro uh, yon sa kaso. Halimbawa, well, paboran ang uh, ang kanyang mga crony or... Uh, uh literally pasara ang negosyo ng mga kaaway katulad ng ginawa sa ABS-CBN. Uh, at uh, yung pagpabor naman sa crony malinaw sa kaso ni Dennis Uy, yung pag-award ng third telecommunications franchise kay Dennis Uy. At uh, siguro most uh, important para sa kanila yung uh pagtiyak uh, na mapasa ni Dennis Uy ang control sa Malampaya sa Malampaya pipeline in particular no uh, talagang para sa kanila nakikita nila ang halaga nito sa future development ng uh, energy resources sa West Philippine Sea no susi ang literally ang uh, ang susi dito ay kung sino ang may control sa Malampaya pipeline Okay, so may mga uh, in other words sa panahon ni Duterte makikita natin yung uh, paninumbalik ng uh, ng crony capitalism. Okay, so ganyan yung uh, uh, broad uh, economic context mula panahon ng diktaduryang Marcos hanggang uh, uh, post uh, post Marcos or uh, post EDSA. Uh, admin administrations, no so essentially post-ed sa administration yun yung full blown implementation ng uh, neoliberalism. no pagbubukas ng ng ekonomiya sa um, sa foreign capital, no foreign trade, foreign capital, foreign investment, okay, uh, ngayon ano ang uh, Iyan ang general context so may may mayor na transformasyon sa ekonomiya uh, ano ang uh, uh, paano mailalapat paano lumalapat dito ang patakaran sa edukasyon um, very generally uh, maari nating uh, simulan ang pagtalakay sa patakaran ed sa edukasyon sa mga mahalagang mga um, naging policy recommendations no parang mga landmarks in uh, economic policy recommendations uh, at at uh, parang ang starting point ng discussion dito ay uh yung mga uh, naging uh, either uh mga uh, mga uh, komite or uh, mga mga bodies that were formed by the executive or by Congress. so ang unang babanggitin natin ay yung presidential commission to survey Philippine education na ni Marcos noong 1969. Uh, so ito um, inatasan na uh, mag-review mag no sa buong educational system uh, at uh, Um, sa layunin na matiyak na nakapag sa national development ang sistema ng edukasyon. No? So malinaw na ang mandato ay uh, tiyakin ang mas mahigpit na pag-ugnay o pagkakatali ng educational system, ang sistema ng edukasyon sa national development goals. No? So ganun yung naging mandate ng Philippine Commission to survey Philippine education. Uh, actually, uh, hindi ko kung available. Uh, well, uh, kung mahirap hanapin, um, ang ang main, uh, siguro ang main point maaari, maraming mga rekomendasyon ang Philippine Commission to Survey Philippine Education, uh, including dito pa lang, yung eh uh, pag uh, pag uh, o pagpapahaba ng basic education cycle nandito na 'yan. Actually yung mga paggamit ng mother tongue no sa uh, as a medium of instruction nandiyan na rin 'yan. No so actually maraming mga rekomendasyon na iniimplement ngayon ay binabanggit na dito sa 1969 Philippine Commission to Survey Philippine Education pero ang pinaka-priority na maaring i-highlight hi dito ay yung sabi niya pangangailangan daw na ang educational system ay makapag-develop ng mga middle level skills uh, na kinakailangan uh, para sa national development no so meaning to say kailangan daw palakasin sa ating educational system yung uh, technical and vocational education so yun yung isang isang diniin niya na sabi uh, parang ang masyado adaw ang emphasis at to that point ng educational system sa pagproduce ng uh, mga college graduates in liber liberal arts, commerce and so on uh, pero kulang sa technical and vocational skills nakailangan ng workforce for national development. Okay, um, so that's 1969. Uh, tapos ang sunod na pwede nating banggitin yung post-EDSA na to, post 1987 uh, uh, constitution, yung binuo naman ito ng Kongreso, Congressional Commission on Education or Edcom. Uh, so um, uh, ito, again, another comp comprehensive study and review of the educational system. Um, ang mga rekomendasyon ay uh, nakatuon sa, well, among others, sa uh, Marami rin, masaklaw, pero among others, ang isa sa mga mayor na tulak nito ay uh, trifocalization. No? So hindi na banggit Presidential Commission to Survey Philippine Education sabi niya kailangan daw ng isang integrated educational system no isang buo kaya uh, ang isang naging resulta nun ay um pinailalim ang buong sistema ng edukasyon sa Department of Education Culture and Sports or Ministry of Education Culture and Sports uh, ngayon sa isa isa sa mga mayor na rekomendasyon ng Congressional Commission on Education yung tinatawag na trifocalization na uh, uh, mas ma, ma magiging mas mainam daw kung magkaroon ng uh, malinaw na division ng focus ang gobyerno uh, sa basic education, higher education, uh, technical and vocational uh, education. no? Um, tapos so that's 1991 Edcom uh, tapos ang next na major na policy making body na binuo ito naman sa panahon na ito ni Estrada President Joseph Estrada 1998 yung Pre Presidential Commission on Education Reform uh, So ito sabi niya uh, almost a decade after the Edcom I-review natin muli. Ano ba yung mga napatupad at, at, at ano yung mga kailangan pang ipatupad. Um, uh, so, uh, dito, actually, binalikan pa rin. Nasa EDCOM din naman to actually. Yung pag, pag, pagdagdag ng mga taon, pagpapahaba ng basic education cycle. So, binalikan muli ito sa Presidential Commission on education Education Reform. Uh, tapos uh, isang diin din ng Pres Presidential Commission on Education Reform ay yung uh, uh, rationalization daw and modernization ng higher education no so um, parang ang isa sa mga dinidiin nila yung um, kung uh, in terms of financing of education Uh, ang Estado ay kailangan daw mag-focus sa pag, sapat na pagpondo sa basic education. Samantalang yung higher education kailangang i-rationalize. Ibig sabihin, pigilan yung uh, pagsulput na parang kabute ng mga state universities and colleges. Tapos um, mag-implement ng cost recovery model for higher education no so yung privatization and commercialization ng uh, higher education so yun ang ilan, ilan sa mga diin sa presidential commission on education reform uh, ngayon may mga yan ang mga rekomendasyon uh, uh, paano na translate ang mga rekomendasyon na ito sa realidad no or in terms of implementation well nagkaroon ng uh, mga series of le legislation ang babanggitin natin ang mga pinakamayor. Okay, so uh, batay sa, uh, I mean, ang isa sa mga malino na binunga ng uh, PCSPE uh, recommendations nung panahon ng diktaduryang Marcos ay ang Batas Pambansa 232 or Education Act of 1982. No, so uh, dito yung uh, um ito yung batas na nag uh, nag uh, linaw sa um na sinasaklaw ng uh, ng DEX or mex Ministry of Education and Culture and Sports ang uh, ang saklaw niya sa buong uh, public education system uh, nag naglatag din ng mga patakaran para sa private educational system essentially one uh, of uh, deregulation may sariling uh, karapatan ang mga uh, ang private educational system especially in terms of tuition fee and financing and so on uh, as well as uh, uh, yung curriculum uh, etc., Uh, pero isa ring malinaw na priority dito yung pagdevelop sa uh, technical and vocational education. So ito yung Education Act of 1982. Uh, tapos of course nangyari yung um EDSA Revolution and with that the 1987 Constitution. No, so 1987 Constitution uh, kung titigdan natin ang education policy uh, Uh, I mean, malinaw doon uh, ang uh, well, may mga malinaw na ilalatag doon. Una muna yung uh, importanting i-highlight uh, among others yung patakaran ng uh, free uh, free public education uh, up to high school. So, isang nailatag yon ng malinaw na malinaw naman mandato ng 1987 Constitution. Isa pang nandun din yung uh, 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 education bilang priority, na no? tinatakda bilang uh, priority, kailangang highest budgetary allocation uh, to education. No, so naka ano rin 'yan, naka uh, naka takda, o tinatakda ng 1987 Constitution. Okay, so uh, yun, So ma mahalagang uh, deklarasyon ng patakaran ang 1987 Constitution. Um, tapos after that, uh, ito na yung mga inilista natin, ang mga mahalagang uh, legislation na uh, kinailangan para ma mapatupad ang mandato ng 1987 Constitution. So, ang hinahilite natin dito, Republic Act 6655, the Free Public Secondary Education Act of 1988. Dahil nga may mandato sa konstitusyon for the first time, no, na uh, kailangang maging libre ang edukasyon up to high school. Yun ang nakasaad sa konstitusyon. Uh, libre hanggang high school, tapos mandatory ang elementary education. So, RA 6655, Uh, ito yung batas na nagnationalize sa lahat ng mga uh, uh, government uh, high schools so whether it's uh, national government local government technical and vocational schools mga high schools state universities and colleges uh, ay pinailalim lahat sa Department of Education Culture and Sports uh, na nationalize no Dati, Ah, uh, dati walang si wala talagang uh, uh, sistema ng public high school uh, sa pambansang saklaw. No? Uh, meron uh, mga technical vocational schools, merong mga schools na pinutap ng barangay or ng local government, no? City, municipality, probinsya. Uh, pero ang pondo galing sa local government uh, at iba pa. Okay, so dito pinailalim lahat sa uh, Department of Education at nagkaroon ng uh, legal mandate para magtatag ng mga uh, ng mga karagdagang uh, public high schools. No? So mahalaga ang legislation na ito. Republic Act 6728 uh, Government Assistance to Students and Teachers in Private Education Act of 1989 at yung amendment nito RA 8545 Expanded GASPE uh Act 99, 1998 no Again in fulfillment of the mandate uh, of the 1987 Constitution na kailangan maging uh, free or at least accessible ang uh, ang uh, high school education no at may dahil may pagtilala na kulang pa ang uh, bilang ng mga uh, public high schools para mabigyan talaga ng full access or easy access ang malaking bilang ng populasyon so nagtatag ng sistema ng um, public subsidy sa mga private high schools no yung ito yung batas na nag-establish ng sistema ng uh, education service contracting Uh, at saka mga vouchers no para sa private high schools. So magsusuplement sa tuition na binabayad uh, yung uh, uh, budget mula sa gobyerno. Okay. Um, Republic Act uh, banggitin din. Ah sige mamaya ako nababanggitin pala. Uh, tapos banggitin din natin ngayon yung Republic Act 7722. The Higher Education Act of 1994, uh, ito yung batas na nag-establish sa uh, CHED, no? Commission on Higher Education. Implementation na ito ng Edcom recommendation na um uh, trifocalization, no, so kailangan may hiwalay na ahensya ng gobyerno na nangangasiwa sa higher education para mapahusay daw ito. Um, so ito yung uh, CHED Law Higher Education Act of uh, 1994. Uh, tapos uh, soon after halos magkasunod Republic Act number no. 7796 yung batas na nag-establish sa TESDA. And then um Republic Act 9155 Governance of Basic Education Act. So pagpapalakas naman ito sa basic education Um so ito yung uh, nag-establish sa DepEd so kaya naging Department of Education na lamang siya para mag-focus talaga tinanggal yung culture uh, para mag-focus daw talaga sa sa basic education ang Department of Education uh, tapos uh, isa sa mga key features dito ay yung tinatawag na uh, principal empowerment no so yung uh, Uh, nilinaw actually yung, yung mga roles ng uh, principal, school level, district, division, region, and so forth. Uh, at may pagdidiin sa tinatawag na principal empowerment. Okay. And then after that, ito uh, na yung mga uh, pagpapatupad sa recommendations na actually... Uh, as early as 1969 or nearly four decades earlier ay nire recommend na yung pagpapahaba ng basic education cycle so sa panahong ito na lamang uh, ini-implement ang mga rekomendasyon na unang binanggit noong pang mga nakaraang tikada na yan in fact before martial law pa uh, so ito yung uh, um kinder garden act of 2012 RA 10157, ginawang libre at universal ang access to kindergarten education. And then, soon followed by uh, the Enhast, Enhanced Basic Education Act of 2013, actually ito yung Republic Act 10533, K-12 law. So yung nag-establish ng K-12, so dinagdagan ng dalawang taon ang high school. So ngayon, meron na tayong junior high school, senior high school, six years pa rin ng uh, elementary, tapos meron ng kindergarten. K-12 to law. And then finally, ang isang pinakahuling landmark na batas, ang Republic Act 10931, Universal Access to Quality Tertiary Education Act of 2017. So ito, landmark in the sense na uh, ginawang libre ang Uh, uh, ang, ang tertiary level education sa state universities and colleges, walang, walang anumang babayaran dapat. Tapos may provision din para sa uh, subsidy sa mga nag-aaral sa private education. Okay. Uh, so yan po ang mga mayor na patakaran. Uh, at siguro isang Uh, magandang idiin dito ay uh, uh, bahagi ng layunin ng mga batas na ito ay iangkop ang sistema ng edukasyon sa uh, mga pangangailangan ng ekonomiya. No? So sa particular, um, uh, mula 1987 ng naging ang naging diin ng pambansang uh, gobyerno ay ang pagbubukas ng ekonomiya, yung tinatawag na globalisasyon, ay uh, uh, ang mga batas na to ay naglayong iangkop ang educational system both sa level ng curriculum, uh, kahit sa usapin ng funding, financing, management, no, ay iangkop din ayon sa mga ayon sa mga prinsipyo ng privatization, deregulation, uh, and liberalization, no, so yung uh, uh, pag pagbabawas ng uh, state subsidy, lalo na sa higher education, uh, yung pag encourage ng kung kung pinag-usapan natin financing, no, yung pag encourage ng uh, cost recovery, yung Uh, generation ng sariling mga income. I think alam nyo ito, lalo na sa UP, familiar tayo. No? Uh, kung paano, uh, actually, isa so sa mga parang pinayonir dito, yung UP. No? With the, uh, anong tawag natin dyan? Yung socialized tuition fee scheme. Uh, that was in the late 80s pa. No? Uh, so, uh, as against yung free or almost free dati na uh, uh, higher education, yung napakababang tuition. Uh, pero nga, uh, uh na, nabaliktad yan through this Universal Access to Quality Tertiary Education Act of 2017. Uh, huling bahagi ay pag, pagdiin na uh, nais ko lang pagdiinan na bagaman generally ang trend ng education policy ay na iangkop sa um, uh, sa direksyon ng national development ng gobyerno na ibukas ang ekonomiya, uh, makapangakit ng foreign investment, uh, pagdiin sa um, uh, sa pag pag-attract ng investment particularly in um, export-oriented manufacturing, at saka uh, sa service sector no so uh, malinaw na yung eh, direksyon ng mga patakarang ito ay para makapag-produce ng graduates para sa ganong tipo ng ekonomiya uh, ay kailangan hindi hindi natin na uh, habang may ganyang mga patakaran ay naroon din ang paglaban at mga tagumpay ng mamamayan para sa uh, pabansa, siyentipiko at pangmasang edukasyon. Uh, ano ang ibig natin sabihin dito? Well, una, uh, yung pag uh, especially mula sa konteksto ng batas militar uh, kung saan sinupil ang uh, legal at demokratikong uh, mga uh, pa pamamahayag uh, pagkilos ng mamamayan. So pinagbawal ang mga union, ang mga student organizations, and so on. Pero actually, uh, malaki ang naging papel ng uh, pagsasabatas ng Batas Pambansa 232 or Education Act of 1982 sa muling pagsigla ng kilusang kabataan at estudyante at ng kilusang guro, kilusan ng mga guro at kawani. In fact, yung sarili kong organization, Uh, Alliance of Concerned Teachers na itatag noong 1982 eh isa sa mga unang mayor na kampanya nito ay ang kampanya kontra sa pag, pagsasabatas ng Education Act of 1982. Ganun din ang maraming mga uh, student student organizations uh, student activist organizations ngayon. Um so 'yun no, 'yung paglitaw ng uh, uh, student activist movement and the uh, teacher activist movement uh bunga ng pagtutol sa pag pag uh, pagpataw pagpapatupad ng mga nabanggit nating uh, uh, uh so called reforms sa educational system um, tapos isa pang uh, pinaglaban pinag, at pinaglalaban ng mga kilusang ito ay yung usapin ng libreng edukasyon. At masasabi natin na uh, kung babalikan natin ang mga patakarang ito, uh, makikita natin ang epekto no uh, ng ng pagkilos at paglaban para sa libreng edukasyon. So makita for example natin sa 1987 Constitution no yung pagpapaloob uh, ng mandato ng libreng edukasyon uh, hanggang high school. So isang mayor na tagumpay no, uh, na tulak na rin yan ng demand for uh, free education, pangmasang edukasyon, tunay na pangmasang edukasyon. No, yung high school hindi lang dapat para sa mga makakapag, makakapagbayad ng, sa private high schools. It should be provided by the state. Uh, Ganon din sa kait uh, kahit sa for example sa gaspe no uh, nakapaloob sa mga provision ng gaspe or yung pagsubsidize ng gobyerno sa private schools uh, yung isang rekisito doon ay kailangan um, para makatanggap ng gaspe kailangan yung mga private schools yung tuition fee nila uh, 70% ay kailangan i-allocate sa sweldo at benepisyon ng mga guro Uh, uh 20% para sa improvement ng facilities uh, and then the rest ayun pwedeng nilang tubo no so again yun masasabi natin concession sa mga demand uh, at paglaban ng uh, kilusang guro no uh, and then finally itong universal access to quality tertiary education actually ito kung babaybayin natin ang mga rekomendasyon Uh, ng, uh, sa pinakamataas na level dito, balikan natin yung ayan, mula uh, PCSPE, COSED hanggang PISER, talagang ang general direction ng policy recommendations at mga batas ay um, bawasan ang state subsidy sa higher education no at i sa basic education. So mas commercialization Uh, ang ang direksyon. Ngunit ito kabaliktaran. So malaking tagumpay ito dahil dito full subsidy uh, of government to tertiary education in the state universities and colleges at malaking subsidy sa uh, private higher education. Okay. Uh, and of course, hindi natin masyadong dinetalye dito yung mga laban pa kaugnay sa wika at kasaysayan. No yung kaugnay sa paggamit ng uh, wikang pambansa at mga wikang wikang uh, lokal o regional at uh, yung ongoing struggle pa rin para sa uh, pagtuturo ng kasaysayan whether yung uh, um kasaysayang may uh, makabayang perspektibo o yung kahit yung pagtuturo ng history mismo ng martial law Uh, so hanggang doon na lang po muna ang aking uh, uh, pagtalakay. Maraming salamat po.